Save lang, save. Video. Ito, burger pa rin? Pa rin. Burger. Andiyan lang, tita Laura. Tita Laura. Sige, oy. Andiyan lang, andiyan lang. Andiyan lang po. Oo. Like? Ay, hindi, ano, try. Hindi mo sa kanya. San Nicolas na kami natulog. San Nicolas. Ayun, dun. Ano mo yung ano? Ayun. Yung may ganito. Alam ko mayroon sa may... Wala, may stand yan. Switch niya. Tanggalin daw. Ano na
Dito ba? Wait lang. Ganito. Siyempre, yun po.
Dragon. The Dragon. 40,000 lahat ang lahat. Hindi, kaya na. Bumalik ako Pinoy. Ay, baksik. Wala ni shoot dyan nito eh. Kung pala ako magsila, nung parang kami dito tayo wala. Balbon. Ayaw mo? Balbon? Si Anton mo. Lah, sekarang seperti itu. Malamig eh.
Ten.